katatapos ko lang magbasa ng inyong comment. Ang daming nagpapa-shout out. Shout out. Yan. Ayan siya! Mga sinag, good morning! Kalalabas ko lang po sa trabaho. Eto, nakasakay pa tayo sa jeep. Ay, yung company namin. Ayan, lalabasan pa lang yung aming mga kasamahan sa iyo. Ayun. Shout out. Uy! Ito pa. Shout out po. Asa si ano? Ito, gusto kong sumama sa vlog eh. Ay, saan ko pupunta, love? Halika dito, tago-vlog ako, dali na! Shoutout kita! Ayan na, shoutout to! Shout out. Shout out. Ayaw nila, mahihiya yan. Ayun pala yung vlogger na sinasabi. May vlogger yan. Shout out mo nga. Ma'am, kaway naman, ma'am. Shout out. Yan. Shoutout pala kay madam. Iba sa lang pag shout out. Nag-aantay kami mga kasinag ng pasahero. Kasi hindi pa, ayan, shoutout din. Ay, yan na yun. Yung nakaraang vlog, kasama ng kanaray. Yan. Nandiyan pag-akit eh. Abangan ko sila. Bait nga po. Abangan natin mga kasinag. First time ko panggabi mga kasinag, kapanghina. Puyat. Panggabi na kasi yung duty ko ngayon. Ayan na, Laura Bells. Ayan, shout out. Mahihain. Sabay ba yung ulo eh? Natatakot. Shoutout dyan. Kuya, mukha ba kami nakasungin? Yes, si ma'am. Yes, si madam. Hey, ma'am. Ayan na, ayan. Shout out. Ayan, shout out. Ayan, shout Shoutout pala kay madam. Million views niya. Bibigyan mo ako, ha? Opo, ma'am. Oh, abot pa. Halika dito, ayan. Kaway ka muna. Parang Fernando po lang ah. Wala na. Babiyahe na yata. Lalarga na mga kasi naglalarga na. Habang nagpo-vlog, scatter. Oo. Mga guys, samahan niyo ako paano matalo. Okay, lalarga na. Magbayad na tayo. Bayad ko, kaso yun man. Ayan. Shoutout sa aking mga kasamaan sa trabaho. So ayun mga Okay. katanso, bababa na kami sa Babaan na. Ayan, kaway naman kayo dyan. Isa-isa yan. Shout out sa'yo, pre. Shoutout sa lahat ng aking mga kasamahan sa trabaho. Uwi na! Ayan mga kasinag, kararating ko lang dito sa bahay. 9:09 ng umaga. Nakapanghina. Salamat sa mahal na Panginoon at natapos ko naman ang pagsubok ng isang magdamag. Magbabasa muna tayo ng mga comment ng ating video. Baka may nagpapa-shoutout. Ayan mga kasinag, katatapos ko lang magbasa ng inyong comment. Ang daming nagpapa-shoutout sa lahat po ng ating mga viewers. Maraming salamat po sa pagsuporta at pagsubaybay nyo kay Bagwis. Sana nga mga kasinag, kung makauwi ako ng Bicol, sana matsimpuhan natin si Bagwis. Maipakita ko lang sa inyo mga kasinag, si Bagwis, malaman lang talaga natin na buhay siya at malaya at makita natin yung kondisyon. Masaya na tayo doon. Hindi ko naman hinahangad mga kasinag na bumalik pa sa akin si Bagwis, na bumalik sa bahay. Kasi nga, sa tagal na nawawala na sa atin si Bagwis, sigurado ako may pamilya na yun. Kaya nga mga kasinag, ang hiling ko lang ngayong year or next year, sana makita ko siya.
Yung mismong ako ang makakita sa kanya, yung matawag ko yung kanyang pangalan, yun lang ang hangad ko. Kasi ngayong Christmas mga kasinag, hindi ko pa po maipangako kung makakauwi ako sa aking mag-iina or sa New Year. Hindi ko po mapangako mga kasinag, dahil nga po nag-uumpisa pa lang tayo sa trabaho. Hindi ko pa alam mga kasinag kung sasapat ba yung aking sasahurin para matustusan yung panggastusin namin, or may susubra na pamasahe ko pauwi ng Bicol. Yan pang aalamin ko mga kasinag. Gustuhin ko mang umuwi ng Bicol, makasama ang pamilya ko. Pero kung kapusin ako mga kasinag, hindi po ako uuwi. Pero kung sakali na may magsobra sa ating budget, sa ating sahod, baka makauwi po ako mga kasinag at makasama ko yung aking mga chikiting ng New Year o kaya Christmas. Yan lang po ang pagdarasal ko sa mahal na Panginoon, na sana ang pray ko ay magkamera ng katuparan. At salamat din sa inyo mga kasinag na patuloy kayong sumusuporta sa ating YouTube channel. Ayan, ito na mga kasinag ang nagpapa-shoutout. Ang dami nila. Isang maliwanag na shoutout pala kay Mr. Ramon Laison from Makati City. Shoutout po sa inyo, idol. Kayo na lang mga kasinag ang magtama kung mali po ang aking mga nasabi. Shoutout pala sa iyo, idol Nicanor Diaz from Nuuk, Greenland. Pa-shoutout kabayan, Abanyo and Hertis family from Camarines Sur. Message po yan ni Oragon TV02. Salamat po ng marami, idol. Shoutout pala kay Ma'am Minglay. Pinapa-shoutout niya po ang kanyang mga kaibigan sa Katarman, Northern Samar. Kina Alma Chan, Ami Barela, Elki, Selvia, Lisa, Eunice, Abilina, at sa lahat ng batch 86. Maraming salamat po sa inyong suporta at tiwala na ipagkakalob nyo sa amin. May nag-message pala sa akin mga kasinag, nagtatanong po kung kumusta na daw po yung ating subpina, yung ating pinasa na counter affidavit. Sa ngayon po mga kasinag, wala pa pong resulta yung counter affidavit natin. Kasi sabi ng abogado ko, baka abutin pa daw po yun ng hanggang 1 month kung walang delay. Pero kung may delay, baka mas tumagal pa. Kaya ngayon, pinag-pray ko rin mga kasinag na sana po ma-dismiss na yung problema ko na yan. Yun lang ang tanging pa-Christmas sa atin. Para mabawasan ang mga isipin ko mga kasinag, yung mga problema. Sana matapos na itong sugpina na yan. Naway gabayan ako ng mahal na Panginoon at maayos na po yan. Yan lang po ang kasagutan ko sa nagtatanong kung kumusta na yung ating sugpina. Shoutout pala kay Mr. Danny Maambong. Dito lang ako, Maliksi idol. Hindi ko alam yan kung lugar ba itong Maliksi na ito. Shoutout sa iyo, idol. Manoy, pa-shoutout po dyan sa buong Kihanok Cooper Clapis Clan ng Barangay Nag-Astiwi, Albay. Thanks po. Pagbati galing kay Jose Quijano. Shoutout po, idol. Shoutout pala kay Mr. Efren Cabante from Pasay. Shoutout pala kay Ma'am Lovely Lola from Antipolo, Rizal. Matagal ko na daw siyang viewers mga kasinag. Shoutout po sa inyo. Sino pa? Salamat po sa inyong pagsuporta. Shoutout din kay Mr. Oliver Balitos. Salamat po. Shoutout pala kay Ma'am Mary Ann Parilla from Montalban. Subscribers from Cagayan Valley, Rex Garcia Vlog. Pa-shoutout po, idol. Solid mo ako dati noong hindi pa ako vlogger. Ayan mga kasinag, maraming salamat po. Suportahan nyo pala si Rex Garcia. Isa na rin daw siyang vlogger. Tingnan ko mga kasinag yung kanyang YouTube channel at ilagay ko lang po dito. Pakisuportahan naman po. Yan lang po ang tanging lambing ko sa inyo. Si Rex Garcia from Cagayan Valley. Pa-shoutout kasi from Bakayan, Cebu City. Shoutout idol sa Pailmao Clan. Yan, shoutout po. Shoutout pala kay Sir Renero Pailmao.
Shoutout po idol. May pinapa-shoutout pala si Boy Biahero. Ang sabi niya dito mga kasinag, pa-shoutout din next vlog idol sa lahat ng dating grupo ko. RPG Cebu at kay Wasalak dyan sa Cavite. At sa Food Panda Riders ng Cebu. Salamat. Felix Kuhina, Mabulos, Cebu. Ayan, salamat po sa inyong suporta mga idol. Thank you so much po. Shoutout po sa family Munares from Bulihan, Silang, Cavite. Ayan mga kasinag, ayan lang po yung nagpapa-shoutout. Maraming salamat po sa walang sawang pagsuporta at pagtangkilik nyo sa ating YouTube channel, sa ating mga kaibigan, sa mga aking makatrabaho, sa lahat po na ating mga viewers, subscribers, salamat po. Sa lahat po na nag-comment na sumusuporta kay Bagwis, maraming salamat po sa inyo mga kasinag, dahil andyan pa rin kayo na sumusuporta sa amin. Kaya ayan mga kasinag, alas 12 na po, tutulog na ako, gawa ng may pasok po ako mamayang gabi. Panggabi na po kasi ang schedule ko mga kasinag sa trabaho. Isang buwan yata ito na ganito, naninibago nga ang aking katawan, lalo na pagdating kasi mga kasinag ng madaling araw, grabing antok ko talaga. Hindi ko maintindihan sa company kung anong gagawin ko. Talagang para akong yung para akong rok-roki na manok. Ang hirap ng ganon kasi ang katawan ko nag-a-adjust pa lang, kaya nahirapan talaga ako pagdating ng madaling araw. Kaya ngayon magpapahinga na ako mga kasinag para makatulog pa ako ng maayos at para makondisyon naman yung aking katawan sa pagsubok naman mamayang gabi. Kaya mga kasinag, salamat po ng marami sa walang sawang pagsuporta at pagtangkilik nyo sa aming YouTube channel. Hanggang dito lang muna po mga kasinag. Bye bye.